يا من عصيت الله يوما غافلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip ng Allah, ayat kebugantan sama kampataw sayang kotaman, perampatan ng kaiwasan naso kasumbayang sa marajuma labuan to na ikan binunyan nagu hikmah ko kasumbayang sa marajuma labuan to na ikukuman ang kaiya kasumbayang sa marajuma. Mga orib ng Allah, so kang marajuma naginan imapabadoy ang koneksyonan na bukaan o sambayang Imam Abu Sumamun. Nasabnar ang inisubu akmatan wa gamay Islam kumadakal ang mga munasibat na gusto mga liqaan. Sa ikapakatimu-timu o mga Muslim liada'il ibadati fi awqatin ma'lumatin sa kitunay niran o simba ko mga oras ang matatendu. Napad sa giyang kaya oras ang matatendu ay tuniron o mga Muslim so sambayang apagatimu-timu siranon napadun akip tunay niran ko lima ang mga sambayang ko kadawdaw na musiko kagagawi. Nagupadong panakap ketimu-timu iran sa kapsimbayang iran sa diyam at umandun pitugawi. Nagupagatimu sirampan sa umandun sarabun na makaysa sa kapsimbayang iran sa salatul Idil Fitr o Idil Adha. Nasampurna apagatimu sa pimbarang anasyon sang kaya dunia apu pemakapun siran ko pirikirikeban ang kaya dunia napagatimu siran sama kaysa si Posarabun aginan sukang tumupiran sa Arafah. Kaan siran di makapadolo mamaka naguan siran di makang giginawai wa adamu takato kaan mada adiran ikan tutulaka. Mga urip ng Allah, swalla napitir yan sa kinisumpo niya sa giyang kaya kasimbayang sa barajuma ayat ano bandingan imanto. Wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salat egira asisi kakiran ati wallah na pagimamin kasiran ko sambayang. Ayaman niyan na inisumpo wallah so kam barajuma fi halatil khawf athna al jihad. Isagyang koto ako magdam sa kanak sa mga Muslim ko kapakapag-atan iran ako sa mga rinway. Fafil amni awla na o inisubu wallah so kambara juma ko mas akapakapag-atan nga o mga Muslim ako sa mga mujahidin na mas inisubu wallah so kambara juma ko masa asumasalig silang. Adaw tubugan adaw da paru agamatan agama Islam iba lima kang barajuma sa sambayan sa mga mujahidin. Ayaw at taman ay dipagay adaw da paru agamatan agama Islam na maalin so hay o sambayan kumasa maka pag-atangasiran ako sa mga kafir. So Nabi sallallahu alaihi wasallam namiyadun yan sa pituriyan. Salatul jama'ati afdalu min salatil fadh bi 27 darajah wa fi riwayah bi 25 darajah. So atiku Nabi sallallahu alaihi wasallam so sambayang barajuma na makana nabi ko sambayang atarang bisa sa 20 agupito ka darajah. Seko ikalwa ariwaya akia panutulong
naswati Nabi sallallahu alaihi wasallam so kasembayang sa barajuma na makalalabi san ko kasembayang sa tarang bisa sa 25 kapangkatan. Mga orib ng Allah, ay ada nilaya sa ijma. Faqad ajma'a as-sahabatu ala mashru'iyatiha ba'da al-hijrah. Sabna amiyan tayo sa mga sahaba sa kisusugun ko kang barajuma o oryan o kiatuan nila sa Madina. Namiyan yakin niya Sulaiman ad-Darani o kitab Imam Ghazali abitunian sa Ihya Ulumuddin. Asa tawa ibagakian so kang barajuma na iniitong yan sa dusaw to amiyan dusaw tao. So at tingin manay sa mga salaf na diiran diimbuko thalathata ayyam idha fatatuhum takbiratul ula diiran diimbuko sa tlugawi injira adairan rauta so takbiratul ula o imam wa sab'atu ayyamin idha fatatuhumul jama'ah na di silang imbuko sa pitugawi injira ada silang makam barajuma sa masjid. Nagina natin yan betad o mga salafus salih, mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam agusto niya makatundukiran, agusto niya katundukiran. Ayakan pinayan natanto amadakal ahadith amya adwi amanunumpang sa kalbihan o kambarajuma na isaw ng kay hadith amya panutulo Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Sa tingin manay man sarrahu an yalqa Allah ta'ala gadan muslima falyuhafid ala haula'i salawat. Saan sa tawa ikasuat yan akim bertemuan yan ku Allah ku oryan o kauyubigin askan yan na muslim. Nasiyapan yan ang kaiya mga sambayang ating Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah ta'ala syara'a li nabiyikum sallallahu alaihi wasallam sunan al-huda. Kagimataan su Allah subhanahu wa ta'ala na inisukuyan ko Nabi niyo sallallahu alaihi wasallam sa mga okita turuan. Wa annahunna min sunanil huda na mataan na sa mga sambayang alima na padanan ko mga okit at turuan. Walau annakum sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakhallif fi baytihi. Na upamati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam kasumbayang kanus iko mga walay ni. Sa datar di kasumbayang ang kanan so pakiros iko walay niyan. La taraktum sunnata nabiyikum sallallahu alaihi wasallam. Na mataan kami ni bagakyo so sunnah o Nabi niyo sallallahu alaihi wasallam. Walau taraktum sunnata nabiyikum la dadaltum. Na amay ka ibagakyo sa ukit o Nabi niyo as Muhammad sallallahu alaihi wasallam na madadag kanon. Nada at tiyan man na mama asutis kanyan apiyapian yan so kasutin yan magabdas kanyan apiyapian yan so abdas yan oryan yan na sumung sa kanyan sa masjid min hadihil masajid apad sa giyang kaya mga masajid pagsagiyang kaya mga masjid illa kataballahu lahu bi kulli khutwatin yakhuttuha hasana enunta na isuratu Allah apakim bagyan yan so uman isalakad amilakad yan hasana uman sa kanin makalakad sa salakad na pakim bagyan nun Allah ang kutwa sa timan na hasana. Nagukuman milakad yan salakad amilakad yan na may puro supang katanian. Nagukuman isalakad amilakad yan na mapanas sumyang gilbakyan amarata. Nada ami layami naguda ami sima ami at tigo mga saba
o Nabi sallallahu alaihi wasallam asurang saya illa munafiq ma'lumun nifaq. Inuntab ang kuto ataw munafik akatawan dun so kababalian ang munafik. Napadaya sangkaya mga kalbihan o kasimbayan sa emanan yan na para juma sa masjid. Padung pa namin alo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam at yan tutul ang mga pipya o mga tao adisiran di imbaba sa gawi o di na pinalakaw siran kumas sa amalibutang apsung siran sa masjid ama pambagyan nilan so taroto pasin daw sa alungan na kiyama. Mga uri po ng Allah ay hikmah sa giyang kaiyakang barajuma sa eko mga walay Allah subhanahu wa ta'ala na pagkatanto at ikapakang giginawa yung mga tao, mga Muslim. Lagudi silang di makakikilalai. Lagudi silang di makapamagugupa. Di makapagtabang sa mga Muslim. Di silang di makatutuna sa masjid. Lagu pemula sa mga pakaasad ay mananyan na babaya ko umanib pitenggisaan sabab ko kababaliran ang mga Muslim. Lagu pagkagda mo isakiran sa mataan na so kapupagariasi ko Islam na malagi-lagi siranon asisyapan o Muslim so pagarinin ang Muslim si iko emanan yan ng marata na gusto emanan yan ng mga ringas wa fiha ta'widhu ala nizam nagu pansag hikmah o kasimbayang sa barajuma na pagkalayam siran sa diran di kapapangunutan ko nizam bitikan na ibabatan nagu kebebayan siran pagkalayam siran sa kebebayan ko kapangunutan ko di kang gelebak sa mga pipi gelebak na kegedamanan pagkailay surara dan langon ko kapupagin tawiran si kudi dan ikapagingad nagu pagkailay suaymanan nararadanan ko pitenggisan kiran sabab sa unganan o kambara cuma sa pagunga sa mga kapiya-piya ketanto sa mga hadap payamanan yan na pitenggisan kiran nagu pagkalayam sa mga tao sa giyang ko ang mga kalabihan nagu sa mga usul at tarbiyah na taman sa mga wata na pagkalayam siran sa kapagpagabagar payamanan na gamot o diiran ikang giginawai o kapagpagindiran si ko ingat lian na rabbahum wahid kagimat anasukad na niran na isa-isa wa imamuhum wahid nagusto imamiran na isa-isa bagayatuhum wahidah nagusto emananin na singaniniran antapiran na isa-isa wasabiluhum wahida nagusto okitiran na isa-isa aginan sa Islam naginan hikmah pada hikmah ukam barajuma mga karibun Allah sukman sukukuman yan namya khilafun sa mga fuqaha sa kukuman ang kaimanan yan na kambarajuma sa mga agus sa mga malikiya agus sabad ko mga syafi'iya natiran manai aso kasimbayang sa barajuma asadakaw ko aluman a jumaat na sunna muakkada sa ko mga mama ay manonin na mga pipi pamikiran pagpamakagagasiran pagkagausiran sa kasimbayang sa barajuma ada abaylan mga sakit na sunna muakkada ko mga Hanafiya agus sa mga Malikiya agus sabad ko mga Syafi'iya ikaduat din mga uri ng Allah agye Peter asah al-mansus na Peter mga Syafi'iya aso yamanan yan nakasimbayang sa barajuma al-jama'atu fardun kifaya yamanan yan na suatiyin so kambarajuma sa masjid na fard kifaya si ko mga Syafi'iya sipman ko mga Hanabila na ayatin ko mga Hanabila ko kambarajuma natiran manay al-jama'at wajibah hujub ayn yamanan na wajib ayn si ko mga Hanabila so kambara juma sa masjid kaayan ako kwanilan
daliliran agiyang ko to abiyat iya tanong ayat kung paganay apitero Allah wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salah naginan ayamanan yan na ikhtisar kukuman ang kaya kasimbayang sa barajuma abiyapan ayakinwa usabad madhabiyan lagi mga madhab o mga Hanafiya agus mga Malikiya sa diran kapsimbayang sa masjid o gaid na sisikiran ang kutwa daw o mga tao pupanginsoyan siran o mga tao sabab sa diran kapsimbayang o mga waday o Allah subhanahu wa ta'ala makampatayaw sayan amanunumpang sa giyang kaiyakang barajuma niya adoy tanong so ay manan yan na hikman yan, na gusto kalbihan yan, na gusto kukuman yan. Panginin tanong si kung Allah subhanahu wa ta'ala aptuftikan tanong yan. Sa di tanong di kang galabaka kung mga sugon yan nakatanong. Kung okay to nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lubod niya nakatanong. Adi tanong iking gulalan. Limon tanong yan sang kaya dunia na ayamada na sa alungan na mauri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.